Dirita sa section 3-2 truth tables. So, diri sa truth tables na to, we have here the following objectives. Construct truth table for the negation, disjunction, and conjunction. Construct truth tables for the conditional and biconditional. Construct truth tables for compound statement and use hierarchy of logical connectives. So first muna nato is i-discuss ang truth table. Kung nakaginan mo sa ni sa high school, kay iyahay kayo karon kay refresh na lang ni siya, no? Pero kung wala pa na discuss sa inyong senior high, no? Di tayo discuss karon, no? That is ang ato ang truth table sa diagram in table form that used to show when a compound statement is true or false based on the truth table of the simple statements that make up a compound statement. So yun nga na-mention na ko last meeting sa section 3-1 nga dapat statement siya para makaingon tag true or false. And when the statements is two or more, that is compound na siya. Okay? So first muna nato ang negation. So ang negation nato dire, okay? Ako lang iyan ha. Balik. According to the definition, a statement that is true or false but never both. So meaning, i-negate lang nimo ang statement. Okay, example, today is Tuesday. Subutan na to, dili man Tuesday karon. So false, di ba? Kay today is Wednesday. Subutan na to, ang karong adlaw kay Tuesday. So imo na siya i-negate. Okay? Today is not Tuesday. Kay depende, no? Kay kung ang statement kay true, imo siyang i-negate para mahimo siyang false. Pero kung hindi Tuesday karon, imo siyang i-negate, mahimo na siyang true. So kung makita nimo ang symbol nato sa negation, ginatawag na siya og tilde. Okay, makita ra na siya sa Microsoft Word ha, tilde ang pag okay, tilde ayan, narang spelling lang. So again, makita ra na siya ha, tilde ayan. So again, ang ato ang negation, okay, ginagamit nato na siya og variable statement. Okay, kung naka-remember pa mo, ang variable statement, kani nga statement, gina-represent na lang nato siya as variable para dali ra siya masabtan. Okay, we represent P as today is Tuesday. Okay, so mo nang symbols na lang ang ginagamit. So karon nga topic, symbols na lang. So mo nang natay negate P. Okay, dayon ang ang truth table naman para masabdan nimo, that is two possible conditions for the statement true or false. And the table tells us that in each case, the negation negate P has the opposite truth value. So kung makita nimo dire, ang ito ang P and negate P na atay true, false. Mutang na to kani ang P, true, false. Kung imo siyang i-negate, negate P, mahimo na siyang false, true. Okay, inato ra. Simple ra na siya. Okay? Kapag ang statement true, i-change lang nimo siya into false. Pero pag ang statement niya originally is false, change mo siya into true. Okay? Next naman, truth table with two simple statements. No? So kapag natay compound statements with two components P and Q, there are four possible combinations of truth tables. Sa iya ang truth value. So again, take note ani ha, kapag dalawang variable, meaning ang iya ang rows kay upat ka buok. So i-take note na siya, make sure you have a notebook, pen para ma-take note siya. Four rows. So kung kita mo natay duha ka variables, kanina duha ra to ka rows. Kay isa ra man ka variable. Kapag duha na ka variables, P, Q, variables ra ni sila, variable statement, they are four possible combinations. So true, true, false, false, true, false, true, false. Automatic na ni siya. Okay? Default na siya. Ginagamit na to siya pag-construct sa truth table. Okay? Na klaro na siya. Next na po na to ang
explain kay ang conjunction o dili na ta. Okay? Ang conjunction, ang symbol ana niya kay arrow up. Okay? Then ang ginagamit nato nga connectives and. So suppose a friend tells you I bought a new computer and a new iPad. This compound statement can be symbolically represented as P and Q. So ibig sabihin, kaning I bought a new computer, mo ni mong P. Dahil ng N, mo ni mong arrow up. Symbol na siya ha. Kita na siya sa Microsoft Word ninyo. And then, a new iPad, that is your Q. Parehara na siya. Gi-shortcut na, I bought a new computer and an iPad, a new iPad. Parehara na siya, I bought a new computer and I bought a new iPad. Parehara na sila. Okay? So, mo na siya ang variable statement ni mo. P, mo na yung variable statement Q. Okay? So, ato siyang sabton. Okay? Kano sa siya ma-false and kano sa siya ma-true. Okay? This conjunctive statement. So if you have a friend actually had made both purchases, then of course the statement would be true. Di ba? Tinod, ito naman po ang statement kung duhay mong paliton. Pero pag moingon siya, in other hand, nga, ang imong friend, paliton ra niya ang computer or iPad ra or iPad or maybe neither, wala sa duha. Then the statement would be false. Kay gagamit man gud kag end. Di ba? Kung mapalit kag computer and dili di iPad, dili siya make sense, no? Ma-false jud siya. So para masabtan ninyo, mo ni siya ang truth table niya para sa conjunction and manggod ang ginagamit, no? So dapat both jud ay mong paliton kay gagamit kag and. Kay kung ang isa paliton nimo and not iPad, ma-false siya. Kani wala may problem kung ang true P na to true, Q na to true, then the result is true. Pero imong paliton ra kay computer, dili iPad, then false siya. And mangguda, true and false, false. False and true, dili computer, pero imong paliton iPad is false gyapon. Dayon, kung neither sa duha, imong paliton, false and false, false ang result. So, mo ni siya ang formula para sa ato ang conjunction. Make sure you have a ano ani ha, tawag ani cellphone, screenshot ninyo or isulat ninyo sa inyong notebook ha, kay daghan na ba kay formula para sa to midterm nga inyo i-familiarize. Pwede po i-memorize ninyo. No, magbalik-balik yun ni sila. So, i-familiar ni ha, i-remember ni siya kay mga next topic na to kay mo jud na permente manggawas. Okay? So, mo ni siya ang formula sa conjunction. Next na to, next formula is ang disjunction. Ginagamit ni siya or. Ang iyang symbol, arrow down. Okay? So, tanaw na to. Balik ka dire. I bought a new computer or. Nanay word na or. A new iPad. So, murag yapon na nga to ang variable statement. PQ. I bought a new computer. I bought a new iPad. So, kano sa man matrue ang disjunctive statement. So, actually, ang mahitabo, true na siya kapag paliton ni Mondo ha, or ang isa ray mong paliton, ang isa dili, true gyapon. Ma-false lang siya if we both neither. Wala sa duha mong gipalit. That is false. Mo gani mo palit na noon ka nga, 'di ba? Nya duha ka book false. Meaning dili ka mo palit og computer ug iPad. So false ang statement. Okay? Para masabtan ninyo unsa nang formula sa disjunction. So logic jud ni siya, no? Sabta jud na ang sentence kung true ba siya or false, no? Kay kung sabton ninyo
true. I bought computer or ni siya, I bought computer or iPad. True. I bought computer, not iPad or not iPad. True pa rin. Kasi or, di ba? Pag or is optional kung kasi mo sa duhay mong paliton. Na sense kaysa sa end kay mo false din na, di ba? Dire pare gyapon. I bought iPad or not computer. True pa rin. So ibig sabihin true or true, true or false, true pa rin. False or true pa rin. Magpo-false lang siya pag false or false. False ang result para sa ato ang disjunction. Disjunctive statement niya. Nakakuha siya. So, dali ra kay na. Magpo-false lang siya pag both are false. Either false or false na siya. Na-explain niya diri. Okay, familiarize niya kay gamit kayo na siya pag sa mga next topic na to. Okay? So don't worry, we have a lot of example. Ato sang i-introduce lahat ng mga statements ng mga connectives. Okay? So proceed sa conditional. So manata na ano discuss ganina kay conjunction, disjunction, conditional. Naatay if then. So natay word nga if then. Ang if mo na siya ang antecedent, ang then mo na siya ang consequent. In other words, ang antecedent mo na siya ang assumption, hypothesis, then ang consequent mo na siya ang conclusion. Okay? So ang conditional statement, usahay pagbasa manggod na ko ani kay implies or implication consists of two statements using connecting if then. Okay? So makita ninyo dire na atay arrow, isa ra ka arrow. Okay? So ang P mo na siya ang antecedent, consequent ang Q. Kung asa ang arrow, nakatudlo siya ang conclusion. Na klaro, na ako'y mga inani nga symbol, baliktad lang, okay ra na siya ang arrow. Parehara na sila. Parehara dire ha. P implies Q gyapon. Or if P, then Q. Parehara na siya. What if inani ang symbol? Ang P na pod ang nakatudlo siya So meaning, ang Q, siya ang antecedent, ang P, consequent. So magdepende asa ang arrow nagatudlo. Okay? Kay ang Q siya ang if. Then, nadira ang P. Okay? Kitungod sa arrow. Depende na sa arrow ha. Mo nang careful mo sa statement. So, ang yung statement, if the Cubs win tomorrow, they make playoffs. So, as you can see, walay then. Sa mga other books or sa mga YouTube videos, kay walay then. Usahay, no? Walay then. Pero na yung mga uban books nga or libro na ay then. Pero, klaro naman, gigbutangan na siya arrow, no? Para sa ato ang then. Okay? Nakakay makita nila nga kama, mailan na nimo nga ang then make playoffs mo na siya ang Q. Siya ang consequent. The Cubs win tomorrow, mo na siya ang antecedent. So, mo na ni ang variable statement nato. Di pwede magkabaliktad ha. Dapat kabalo kinsa si P saka si Q. Magdepende sa example. Mailan mo na nimo kinsa if then, di ba? So tanawon nato ang kaning conditional statement. Na siya four cases kay upat beta ka rows para sa truth table. So natay four cases para masabtan nato kano sa siya mag-true, kano sa siya mag-false. So sa case 1, the Cubs win tomorrow and then make playoffs. Both are true, walay problema. True ang result, ana, of course. Diba, kay kung sabto ninyo kung ba't maayo mag-English ha, kay lisod kayo kung di ka nasabot og English. The Cubs win tomorrow, o di maka-playoff sila. Wala di problem. Diba? So, true ang case 1. Case 2, ang ibig sabihin sa case 2, ang ang antecedent nato, true, consequent, false. What will happen? The Cubs win tomorrow but they don't make playoffs. So, false siya. Diba? Makuha naman ang sense
sa statement niya, di ba? Makadaog galing sila ugma kung di ba? Ngano dili man sila makadula sa playoffs, di ba? So false jud siya. The same ra na siya sa ato ang subject, di ba? Sa math, if dako kog score sa prelim, then mabagsak ko sa prelim. No? Ako pasabot kay makapasar ko sa prelims exam score, then mabagsak ko sa prelim grade. Di ba, di ba dili? False jud siya. Kay sayop ang imo ang conclusion. Bakit? Siyempre, assumption nimo, nag-assume ka nga, dako imong score, di ba, sa exam, sa prelim, mabagsak ko naman noon, di ba? So, false siya. So, nakuha ang sense sa case 2. Proceed na, case 3. So, ang pasabot sa case 3, ang assumption or ang antecedent, false. True ang consequent. Sa may tabo, the Cubs lose tomorrow and still make playoffs. So, ibig sabihin, Cubs still make playoffs even they lose. So, true pa rin. Di ba? So, nakakuha siya. So, nagyapon yun na. Mura gyapon na ang sense yung kung gamay kag score sa imo ang prelim, then makapasar ka sa imo ang grade nimo, prelim grade. Siyempre, napaman kay assignment, di ba? Quiz, madala pa. So, how do you chance nga makapasar gyapon ka og prelim grade? O, di ba nakulbaan na kay wapay grado. Bitaw. So, the answer is true. Again sa case 3. Sa case 4, kay both false. Ibig sabihin, pag ang antecedent and ang consequent na to false, what will happen? The Cubs lose tomorrow and then don't make playoffs. So the answer for this is true. Okay? Kaya nga naman, pabagsak kag sa exam of the bagsak ko din mong grade. So meaning true jud siya. Tinuod biya pod. Nice sense ang statement. Nakuha siya. So kung appeal di sila ugma, then dili na sila makadula for that playoffs. So hence, our case for true. So mo na to ang truth table para sa conditional statement. P implies Q, ma-false lang na siya only when the antecedent is true and the consequent is false. So mo nang careful mo ani. Common ni siya nga na yung mga masayop ani ako ang mga students kay confuse sila aning duha. Kani wala may problem. True implies true, true. False implies false, true ang answer ana ha. Pero pag inani magkabaliktad, magkaibang result ani ha. True implies false, false. False implies true, true. Okay, mo na ang formula para sa conditional. Hindi na mangutan na ha, formula na. Yun sa pagkuha. O i-explain na ganina. Okay? True, false, false. Ay, sorry. True, false, true, true ang formula na ha para sa P implies Q. Okay, nakuha siya. So next na to, another formula para sa biconditional if and only if. So ang symbol nato sa if and only if is kani, double arrow na siya. So okay ra kay na bahalag mo. Mauna pa ang Q kaysa P. So di na problem. Parehara na sila. They are just the same. P if and only if Q, parehara na siya sa Q if and only if P. Para sa biconditional. So, another symbol na pwede, ani, parehara na sila ang P if and only if Q, the same ra siya, ani. P implies Q and Q implies P. They're just the same. Ito yun nato ni nga magbungkago nato na siya nga inanaon kay para makita nato ang four cases na sad. Okay? Ang P, if and only if Q naman,
the same ra na siya ani. P implies Q, Q implies P. They are just the same. Mo nang bulag lang ang, di ba, double arrow man ni siya. So, pag mo siyang i-single arrow, the same ra siya ani. Duha ra ka buok ang statement. They are both must be true. So, we have here the four cases. O, sige, case 1 sa ta. Di ba ang case 1 kapag ang P and Q are true. So, wala problem. Kay true man tanan. Di ba? So, P implies Q, Q implies P are true, then the conjunction of this is also true. So that's why P if and only if Q is true as well. So wala na yung problem, basta true tanan. Okay? Next naman, case 2. Ano nga yung case 2? P is true, Q is false. So ang may tubod din, the implication of P implies Q is false. Diba kung naka-remember pa mo sa conditional statement, true implies false. Kanina nga, explain din ako ni true implies false, may mo siyang false. So, mo na siyang may tabo diri. P implies Q is false. So, it doesn't even matter. Mahalag Q implies P is true or false. Ang result yapon kay false. Ningon ba ako, di ba, kaning P if and only if Q is just the same as P implies Q, dayon Q implies P, di ba? Gibungkag ra na siya. Unya, kay ang P na to true, implies din mo siya sa false, na-explain na ko kanina, false ang result. The same also sa case 3, ang P na to false, Q na to true. So, it's just a reverse in case 2, mag-violate lang siya ni sa to ang P implies, ay sorry, Q implies P. That is, di ba, true ba ang ato ang Q? Implies nimo og false. False ba atong P? Binaliktad lang ha. So ang result ana false. Katong sa conditional statement nato kaninga. Okay? So the answer is false. Para naman sa case 4, sa case 4 nato, both nato false, di ba? So according to the truth table for conditional statement, we have P implies Q, Q implies P are true, and then the case of conjunction as well. Okay? So, ibig sabihin, false implies false. Di ba ang result ang not true? Sa conditional, kung naka-remember pa mo, muna yung i-explain niya din. Muna yung pasabot. Di ba? Pag false implies false, true ang result. So, meaning, ang case for true ang answer na. Okay? So, para ma-summarize na to, muna ni siya ang truth table. So, i-explain na ako ni siya ha. Ang four cases. So, ang truth table na to is inani siya. For by conditional statement, P, even only if Q, true lang siya ha, kapag the same sila truth value. False kapag opposite ang truth values. Mo ninyo na-notice, true, even, kanibutan na to, if and only if true, true ang result. Kapag the same sila ha, og value, false, if and only if false, true. Pero pag opposite, di ba? True if and only if false, false if and only if true, false ang result. So, mo ni siya ang symbol para sa ato ang by conditional. Okay, screenshot niyo yan ha, or sulatin niyo sa inyong notebook, kay daghan kay tag mga formulas. Okay? Pero kung dili ka hilig mag-summarize og mga discussion na ako, edi magbasa mag PowerPoint. Ako yun ba magbasa ng PowerPoint? Dagan na ba kay PowerPoint? Ayaw pa ka mag-review. So, mas maayo, naka-review na mo. Sulat na ng mga important details, mga formulas, para pag-abot sa quiz, exam, or assignment, na kay summarize na formula, kaysa maghanap ka pa sa mga PowerPoints na saan yung formula. Masakit kay sa mata.
Okay? So mas maayo i-summarize na ka ng mga formulas para dali ra ka mahuman. Okay? So next nato dire is constructing truth table na ta. Okay? So upat ang ato ang formula ato, conditional, biconditional, conjunction, disjunction. So because of that, we'll just use the symbols, okay, para mag-construct og truth table. So mo ni siya ang first, how to construct truth table na kay negate P or Q. So first nato dire, pag makakita kag duha ka variables, automatic, na-discuss na ako ni kanina ha. Pag duha ka variables, automatic upat ka rows. And this is the possible number of combination, all possible number of combination nga ma-cover niya. True, true, false, false, sa Q, true, false, true, false. Okay? Next naman, ang kita nimo nga na negation. So, ang challenge ani kay mag-create ka og another column, negate P. O another column. Dayon, ang mag-create na pud kag another column for, so na okay na, makuha na nimong negate P. Ang tanan dayon, negate P, another column, negate P or Q. Mo na siya ang pag-set up sa imo ang truth table. Okay? So makita nimo na siya diri. First, unahon sa nimo ang negate P. So sa P ka mo tan-aw, di ba? Dali ra kay na. Sa P ka mo tan-aw true true false false unya kay pag negate false false true true dayon. Para naman sa next nato diri, negate P or Q. So imong tan-awon ra kay ang, wait na, ayan. Tan-awon lang nimo kay ang negate P dayon Q. Nakuha siya. Kay mo man ang imo ang symbol diri, negate P or, that is your disjunction. Okay, kung naka-remember pa mo sa formula sa disjunction, ma-false lang na siya kapag false, both. Okay, so true, true or false, the answer is true. False or false, false. Ang imo ibutang diri. Diri ka tanaw ha, kaning gi-highlight na ko. True or true, true. Ngayon, false or true, true. Okay, sa disjunction na siya nga formula. And that's it. So your final answer is kani ang ako ginatanaw. Muna siya ang final answer pag-construct sa truth table. Okay? So another example. We have here negate P implies negate Q. So kung makita nimo dire, kani nga problem, pag-construct sa jud ka og truth table. Unaha sa jud ang nasa sulod sa parenthesis. Kung na-negate Q, you have to put here negate Q. Mag-create kag another column. Wala ka ibutangan ni negate P. Wala ibutangan ni negate P. Wrong jud na. Kaya nga naman, wala man kay nakita nga negate P dira. Okay? Lahi man gud ning negation. Outside man siya sa parenthesis. Dili siya negate P. Okay? So, ang imo ang ibutang dira nga column, negate Q. So, pag nanakay negate Q, ibutang na dahil nimo ang next na susulod sa parenthesis, P implies negate Q. So, mo na imong next column. Dayon, pag nakuha na nimo ning nasa sulod sa parenthesis, ang tanan dayon. Mo na imong ibutang diri. Okay? Mo na dayon tong negate P implies negate Q dayon. Mo na imong ibutang tanan. Kay mo na imong final answer para makuha nimo ang truth table. So first nimo ang negate Q. So diri na katan-aw. Diri mong focus para sa negate Q. You just have to alternate lang. Okay? True, false, true, false. So mahimo siyang false, true, false, true. Inato ra. Muna siya ang step 1 nimo. Set up nimo, then ansira nimo ang negate Q. Next naman ang pag-answer sa P implies negate Q. Di ba nakuha naman nato ang negate Q. So dili ka tan-aw, kanimong bantayan. Dayon ang P dili ka tan-aw. Okay? So ang
Symbol ani conditional. Conditional statement ang imong tan-awon nga formula. Okay? Ma-false lang na siya kapag ang true implies false. The answer is false. Mo ang false, di ba, sa conditional statement nimo. So, remember, mo ni siya ang antecedent, mo ni siya ang consequent, di ba? So, ang arrow padulong sa negate Q. So, true implies false, false. True implies true, true. False implies false, true. Dayon, false implies true, true. Di ba? Maka-remember pa mo? False implies true. The answer, ana, kay true. Nakuha? Kanina man ang mag-false. Kaning true implies false, false. Ingon bitaw akong i-remember ni siya ha, kay maka-challenge din na siya kung dili mo familiarize tanan mga formulas ng truth table. Basi mag-loading na. Pero it takes time, ma-master na lang ninyo. No? Kailangan perfect ni siya ha, kay pag masayop ang isa, madamay ang next column. Kung masayop gali ka dire sa first thing mong i-construct nga column, madamay ang next column. So na-get, so all or nothing. So kailangan perfect jud ang pagka-set up, perfect din ang pagkabutang sa true or false ng truth table. Or else damay tanan, daghan kayo og minus points sa imong score. So kailangan careful jud ka nga i-double check imong truth table ha. So wala pa ka nahuman, nakuha naman nimo ang P implies negate Q. Proceed ka sa next column nga i-negate na nimo ang P implies negate Q. So dili ka katanaw. Kanira mong focus kay i-negate raman. So you just have to change the value. Kung false, true, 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 mahimo siyang true, false, false, false. And this is your final answer. Mo na siya answer. Kaya ra na ninyo, no? Di man kina siya listen. Okay? So next nato dire, another example para sa truth table nato, P or Q implies R. So mo ni siya ang next challenge. Kaya nga naman, kapag makakita mo tulo ka variables, dili tan-aw ha, ang tulo ka variables, P, Q, R, di ba? Tulo na siya. Ang mahitabo, 8 rows na siya. Okay? Again, pag duha ka variables, kay 4 rows. Okay, take note na ha, kay mo ni siya akong mga nabantayan. Kapila na ako gatudlo aning truth table. Kaya nga naman, tulo gali ka variables, ang iyang gibuhat kay upat ra ka rows. So wala jud kay score, zero jud na. No, dili ka follow instruction. Pag makakita mo upat, ay upat, layan ng upat kay daghan na kayo siya grows. Pag duha ka variables lang, nagali duha ka variables, nagbuhat po dog walo ka rows, so wrong na noon. Wala jud score. Tanan mali. Sayang kay mong effort. Okay? So careful mo ani ha kay mo ni siya ang most common mistake sa mga estudyante. Ma-overwhelm nga sa yun rabi taon ning truth table niya pag answer kay wrong day tanan. Okay? Again, pag tatlong variables, 8 rows. Pag dalawang variables, 4 ka rows. Hopefully, klaro ni siya ha. Reminders lang kay sayang kayong effort ni marong data nan. So anyway, ang 8 rows, ang pag-set up ani, tag-upat para sa P, upat ka true, upat ka false. Kapag sa Q, tagduha, true, true, false, false, true, true, false, false. Tagduha ra na. Muna siya ang number of combination. Possible combination pag set up sa 8 rows. Para naman sa or kahit alternate lang. True, false, true, false, true, false, true, false. Iyato na. Dali ra. Dali ra na. Maanad ra mo ana kay sa mga next topic kay balik ra ng mga 8 rows. Challenge na kay daghan kaayo. 8 rows siya. No? So, next natong buhaton kay balik ta diri.
Ang unahon nimo ang Q implies R kay siya man ang may parenthesis. Siya unahon nato ibutang diri sa pag-create ng column nato. Dira ibutang. Ang next na pod nato kay ang P or Q implies R. Mo na imong next column. Kay nakuha naman nimo ang Q implies R, di ba? So, doon ra mo i-create. So, first na to, i-create sa nimo ang column Q implies R. So, ang focus nimo, tanawon lang nimo ang Q at saka R. Mora na. So, true implies true, true, true implies false, false. False implies true, true. False implies false, false. The same gyapon dire. Okay? So, again, nabantayan ninyo, di ba? True implies false, false. Dahil pag imong ibaliktad, false implies true, true. Mao jud na ang conditional statement. I-explain na ko na siya. Okay? So, mo ni siya ang Q implies R. Pag next na sad, napaka-i-create, di ba? Another column para sa P or Q implies R. Kani siya. Okay? So, imong tanawon ra is kaning Q implies R at saka P. Mura na imong tanawon. Mura na imong focus. Using, ang sagay ni siya, or disjunctive or disjunction statement. Or. So meaning, kani imong tanawon nga column, then or. Sige. Naka-remember pa mo, ma-false lang ang or kapag duha ka statement false. So true or true, true. Di ba? True or false, true. Kani true na rin yung duha. Kani false or true, true pa rin. O kani siya ang akong pasabot. Kapag ang duha ka value nato false, false ang result. Pag opposite, false or true or false, true pa rin. Inana ang disjunctive, okay, or junction statement. Okay? So, mo ni siya ang final answer na dahil mo. So, make sure sakto ang pagka-set up, ana, ha? Okay, next. Direta sa hierarchy of connectives. So, hierarchy of connectives, as we have seen that we construct truth tables, we find truth values for the statement inside the parenthesis first. So, to avoid having always use parentheses, a hierarchy of connectives has been agreed upon by those who study logic. Okay? So, natay order sa pag-answer sa mga construct ng truth table. Okay? Ang first nimo pag makakita kag negation, unahon nimo ang negation. Di ba mo itong nakabantay mo, nag-answer ta ganina, pag natay negation, mo itong unahon, negate P, negate Q, mo ito'y unahon. Pero pag walay negation, or naka-order ni siya, ha? Number 1, 2, 3, 4, naka-order yan. Pag makita kag negation sa problem, mo na yung unahon. Pero pag walay negation, then na conjunction or disjunction, sila ang unaha. In-ana siya, naka-order ni. Okay? Dayo, ang next kay conditional and biconditional ang last. Nga, anseron, mag-construct sa truth table na to. Kuha ni siya. So, anyway, para mas masabdan na to, naatay example. So, ang point lang niya dire, dili ka mag-truth table dire ha. Ang point lang niya dire is butangan og parenthesis. Okay? Para ma-indicate ang order. Okay? Kay kani manggod, pag wala manggoy parenthesis, magpataka na lang dahil tag kisay unahon dira sa truth table. No, marong jud ka. So, ang purpose lang ani kay butangan og parenthesis, okay? Para naa kay idea kinsay mong unahon pag-construct sa truth table. Mora na ang purpose ani. So, sa letter A, mo ni ang answer. Butangan na og parenthesis. Negate P or negate Q. Dire, isa may mauna ang statement ba na conditional, negation,
or conjunction. So kung makita nimo mauna ang negation. Ang next kay butangan nimo og bracket diri kay ang next man di ba kay ang and conjunction. Ay hadayon ka mag-conditional. Nakuha. So mo ni siya ang answer. Butang nato answer diri sa letter A. Letter C. So ang letter C is kani ang mauna. Ang conjunction nato wala may negation di ba? Ingon bitaw ko pag wala negation proceed ka step 2. Siya yung next nga priority. Natay disjunction. Okay, conjunction ng arrow up. Kaya dahil ka mag biconditional. Dire, wala man tayo ano dire, conjunction o disjunction negation. Unahon nimo ang conditional statement for letter D. Ay ha ka mag biconditional. Nakuha siya. So anyway, ang answer key naman na dire, na-explain na dira, di ba? So mo ni siya ang answer sa letter A. Ang letter B, mo ni siya ang answer. Okay? Pwede ra pod nga butangan ni mag parenthesis dire. Then another parenthesis na pod para sa negate Q and R. Pareha na. Letter C, kani ang answer. And then, letter D, mo ni siyang answer. Okay, gi-explain na ako na. No, in English naman gud ni siya ang gi-explain niya diri. So, dali ra. Inato ra ang hierarchy of connectives. Ang purpose ra ana kay yung pag-priority mo, sino yung unahin mo pag-answer sa truth table. In case walay parenthesis. Kay kani manggod walay parenthesis. In case nga manggawas ng inana, ipa-truth table ta mo, buhat ka balo akin si unahon. Okay? So anyway, another example, use truth value of each simple statement to determine the truth value of the compound statement. Okay? So again, ang buhaton ni moderate truth value. So magkaiba ang truth value ng truth table ha. Eh, basin ma-overwhelm ba nga mag-truth table dahil mo ani. Okay? Truth value ang hinahanap ha. We have here the following variable statements. The show American Idol ended its 15th season run in spring of 2016. And then there are no singing contests left on the network TV for Q. And then ang R, Ted Harmon was the winner of the finals season. Your statement here is P or Q implies R. The question here is, ano ni siya nga statement? True ba siya or false? Value lang ha, ang hinahanap. Basta may result ani, true ba siya or false? Mora to, true ba siya or false? Mora nang hinahanap. Madali na kayo, true or false naman din ni. Di ba? Pero gusto na kong solution. Yun sa pag-come up. Kasi answer ani true ba siya or false kani nga statement. So ang mahitabuan ni you have to know na ang QR is true ba siya or false. Ina na ang nasabot. And then imo siya i-substitute dayon diri. Okay? So mo na siya general knowledge jud siya. So if you have no idea, you can use internet naman provided online class naman ni natay internet. So ang point diri kailangan kabalo ka ang true ba yan or false? Tinuod ba ni ang American Idol ended its 15th season? Spring, true or false? There no singing contest na ba left on Network 3 TV? True or false? Or sa R, true or false ba yun? Anyway, ang answer sa P, true. Okay? Ang Q na to kay false. Okay? Naapay, ano ha? Naapay at least writing, at least of this writing. Okay? Then, ang ato ang statement R is true. So, i-research ninyo kasi Ren Harmon siya ang winner. Okay? So, pag nahibawa na nimo ang PQR nga sa ilang value, igura nimo siya i-substitute diri. Okay, manggawas ra ba ni siya sa exam? Okay, kabuhat naman kog exam. So, dili ka mag-truth table diri ha, kay na ma zero. So, dili truth table, truth value ang buhaton diri. So, ina niya ang pagbuhat sa truth value. Igura nimo siya i-substitute
Okay? So ang P nato true. Kasi may mga ma-confuse ba nga anong true ang answer sa P. Kay sabdon man nimo ang statement sa P kung tinuod ba to siya or dili. Okay, general knowledge jud siya. Muna yung naka-challenge. P nato true, Q nato false because of the statement Q. Dahil ang R nato true. Tungod ra sa statement. Okay, i-research dyan na ninyo nga nung tinuod ba to siya, true ba siya or false. Depende si akong ihatag nga problem dira sa PQR. Muna sabton ang statement kung true ba siya or false. Ay ha, dahil mo siya i-substitute diri. Kay mo man ang gipangita. Gipangita ba yan nga statement P or Q implies R. So pag na-substitute na nimo, unahon dahil nimo ang kaning nasa parenthesis, true or false. True. True implies true, true. So therefore, your answer for that statement, true. Wala to, di ba? Dali na kayo kaysa mag-truth table pa ka, ago pa. Di ba? So magkaiba again ang truth table at saka ang truth value. Okay? Kay mupod ni ang common nga na mabagsak. Kay dili ka follow instruction, truth table lang hinahanap. Truth value, magkaiba yan ha. Okay? So we're done na sa ato ang discussion.